Tara, alamin natin kung pwede ba mag-cancel order sa Spaylater at kung gaano katagal ang refund nito. So, ito yung in-order namin dito sa Shopee, itong shoe wipes. Dahil nga kailangan na namin is may nahanap kami dito na mas malapit, kaya need ko na siyang i-cancel order. So, ayan, pag pinindot natin cancel order is ganito yung lalabas. So, ayan, makikita nyo sa taas is may notification siya na makukuha nyo lang yung refund after 1 or 2 days. So, ayan, tignan natin. Ang sabi ni Shopee kapag credit card, debit card, or Google Play, aabot ng 5 to 45 business days depende nga sa iyong card. Pero kapag Shopee Pay, Spaylater, and other payment, kagaya ng online banking, remittance, over-the-counter, or link bank account, ay marerefund nyo na siya sa 1 to 2 days or pinakamatagal na ay 5 to 7 days. So, ito na nga, mabalik tayo. Yan, ito yung mga reason na kailangan. You need to change delivery address, o kaya hindi responsive si seller, or others, or change of mind. Tapos ayan, sinubmit ko na at mapapansin nyo dito is 215, nag-cancel ako, tapos 216 na dumating na siya agad at na-refund na rin. Madali rin naman siya agad mare-refund at syempre pagka-cancel kayo dapat hindi pa siya na-ship kasi pag na-ship na yan hindi na ninyo siya maika-cancel. Syempre wag natin kaugalian mag-cancel kasi kawawa rin naman yung mga seller kaya yun lang.